Solid tong mic ni Brother Jason. Sound check tayo, sound check. Alright, sasanib na tayo. Puta bro, maganda rito dumating sa may kapila. Giginaw na ako ah. Yun, perfect. Yun lang. Okay bro, maluwag dyan bro. Bro, huwag mong karerahin bro, mabagal lang ako. Lalim. Yun na, bumakbak na tuloy. Diretso kasi tayo. Slow down. Ganda pala naman dito, no? Sana sa Ortigas eh. Hindi siksikan lagi. Dito, maluwag na. Dati kasi, grabe traffic dito. Bro, kumalma ka bro. You know. Naka na bro. Lipad ka dyan bro. Ayan ang lubak bro. Aray mo. Sige. Yes. Perfect. Sige, bakbak bro. Sige. Kaya mo yan. Dito lang kami. Likod mo. Ito, maraming buwabakbak dito. Luwag eh. Puro kayo bakbak. Ano, nagratrata na sila bro. Habulin na. Ay, di pala pwede. Baga lang pala tayo. Sorry. Hindi naman paunahan at pakarerahan tayo eh. Kakawit, makakawit pa rin tayo. Tulad doon, siningit na. Ah. Huli. Ay, wala. Oh, sumusulpot na bigla malalaki rito ha. Kailangan natin umalis agad doon. Lalaki nun eh. Sa mata, likabok. Bro, ayun na bro. Lagitik na bro. Lagitik bro. Alright, Santo Lucia na. Ilang segundo tuloy. Ilang minuto lang tayo. Ang tanong, saan yung parking? Diretso tayo alam eh. Chat ko muna yung aking nag-iisang mahal. Wait lang. Sumagot ka. I'm here. But I don't know where's the parking. Oh, I think I'm wrong. Dito na ako sa mga sakyan. Sa ba to? Hey! Iwan akong
jowa ko ah. Slippery. Ay, tutulog. Ah, madulas daw pag basa. Slippery. Sorry naman. Kaya sa dito motorcycle, supermarket basement parking. Ah, dito nga ni. Kaya motor. Yun, perfect. Fourth floor nandini na yung maluwag tayo para pagkita. Tayo ba sa exit pala? Para makita ni bro. Bro! Bantay mo bro! Hubat muna this my pwede pala dyan